Okay, so good afternoon Kabalen and welcome dito sa may Masantol. Sa likod natin yung marko ng Bebe Anak. Yan. So today is holiday, December 30, 2025. At isang araw na lang, magbabagong taon na. So for today's video ay pupuntahan natin yung ginagawang Pampanga Delta Bridge, which is malapit na lang dito. Ayan, harapan na natin yung Barangay Bebe Anak. Dadaan lang tayo doon sa may Masantol Fishport, and then malapit na yung tulay doon. So update natin kung ano na ba yung lagay ng ginagawang tulay. Ayan. Then tingnan natin kung ano ba yung latest update dun sa tulay. Since na pumutok yung flood control scandal, maraming mga project ngayon yung ginagawa. Yung mga ghost project at yung mga ongoing project na hindi natuloy, ginagawa na ngayon. So yun yung alamin natin. Ayan o, ang tutulin ng mga bangka. Barangay Bebe Anak. Konti na lang yung gas natin. Hanap muna tayo ng gasolinahan dito. Ayan o, meron palang merong parang curfew yung mga bangka. Pag 3 o'clock daw, sasara na yun dito. Hindi na sila makakadaan. Kaya dapat, bago mabot yun, nakapambili na sila. Ito yata yung isasara eh. Oo, yung control. Itong river control na to. Flood control gate. Dito, hanap tayong ano dito. Ilan na? 2 bar na lang yata yung... Yan, dito. Pwede ka dumaan dito. Kaso, hanapin natin yung gasolinahan. Yun no? Kamukha ng mga ginagawa nating kulungan dati. Ito. Ano ba yung gas nila rito? Uy. 57 pala yung gas, oh. Sa bagay, malayo na to eh. Kaya medyo mataas na. Ito. Regular lang. Regular 150. So dito na tayo duman sa may Masantol Fishport. Nakapagkarga na tayo ng gas. Medyo mataas lang yung gas dito dahil malayo na. Nasa 57 per liter yung unleaded. Siyempre doon sa atin medyo mababang konti. May makikita ka pang 51, 50 doon eh. Ayan. Oops, nagpaputok yung bata. Ito yung Masantol Municipal Fishport. Ano yun? Bong Garcia Consignation. Ganito pala yung tawag, consignation. Consignation. Diamond Forever Consignation. Ayan o. Ito, dami tilapia rito. Ayan. Oops. Tignan natin yung kalagayan ng Pampanga Delta Bridge. Last time tayong nag-update doon pinapatag nila yung approach dun sa
southern part, yung pababa, pinatag nila yon. Pero palagay ko hindi pa rin nasisimentuhan yun hanggang ngayon. Pero mas maganda kung nasimentuhan na. Ayan, tinanggal na yung bakod dito. Oh. Dati mayroong bakod dito yung kulay blue. Ayan. Eto na. Pampanga Delta Bridge. Ang lalaki ng mga tubo. Ano ba yun, mga PVC? PVC ba o bakal? Mga PVC. Ang lalaki. Eto na. Merong agnad dito eh. Merong hagdan. Dito dumadaan yung mga estudyante. Nung may klase pa. Meron palang pulis dito. Oh, merong nagbabantay. Ayan. Parang tinanggal na yata yung hagdan doon. Dito na yung pedestrian walkway. Gumawa sila rito. Dati kasi doon medyo medyo delikado. Nilipat nila rito. Ayan oh. Ito, dito na. Pedestrian walkway. Magkabila oh, meron. Oh, baba pa tayo. Ayan, kitang-kita yung mga sheet piles doon, no? Tingnan natin yung project details. Bridge Construction and Replacement Program 2. Hello, phase 2. Ayan, no? Ang mahal pala nito, yung cost niya, 380 million. 261,912.24 pesos. Fund sources for the year, FY 4-year GAA pala. Ayan. Bali, duration, 630 calendar days. Nag-start siya ng 3/7/25. March 7 and then matatapos ng November 26, 2026. So hopefully matatapos ito para maibsan naman yung kahirapan ng mga gustong tumawid mula dito sa area ito papunta dun sa kabila, makapag-cross ng Pampanga River. Ayan, hanap muna tayo ng spot para makunan natin ang drone shot. Mainit dito. Ayan, dito tayo dati nagpwesto eh. Kaso mainit pa oh. Mainit. Balik tayo, balik. Parang yung nagbago pa lang sa nakita natin yung yung ginawang yung pedestrian walkway. Since na last time pumunta rito. Parang yun pa lang yung nagbago. Ito. Ito yata oh. Ito yung ginawa nila. Pinatag nila at nakalagay yung mga sheet piles. Dito pala sila gumagawa. Yan. So hanggang dun pala. Akala ko dito yung kadugtong eh. Dun pala yung mga sheet piles ayun. Ang taas ng karga ni Kuya oh. Parang yun estante. Tara, mag-drone muna tayo.
katatapos lang natin mag-drone at nakita na natin yung aerial view nitong Pampanga Delta Bridge. So kung mapapansin nyo, parang walang masyadong nagbago dun sa bridge itself. Puwera dun sa, dun sa mga pedestrian lane na nilipat. Ano yung dalawang bakal na yon, yung tubo. Dun nilagay, dun na pinapadaan. Kasi may pulis na dun eh. Although may hagdan dun na usual na dinadaanan ng mga pedestrian, nilipat na rito. Pero hindi tayo sure, baka ginagamit pa rin yon. Kasi may pulis na ron eh. At yung nakikita natin pagbabago dito, parang yung reclamation area ito. Itong tinambakan ito. Tapos ito, ang daming mga sheet piles ito. Dalawa yung kalsada ron. Ito yung ginagawa pala nila ngayon. Meron papunta dito at meron papunta doon. Nakita natin doon sa drone shot. Mostly yung focus ng kanilang construction ay dito sa pagtambak dito. Sa dalawang kalsada na nakita natin nung nabalipad tayo ng drone. Ayan. So yung latest update ng Pampanga Delta Bridge ngayong December 30, 2025. So isang araw na lang yan, bagong taon na. At asahan nyo yung ating next update dito ay next year na. Ayan. Ito na mo yung latest update dito sa may Pampanga Delta Bridge. And once again, ride safe, always kabalen. See you when I see you, and Froilan is signing out.